Shout out! Ayan. Wala lang. Makalive ka na kanya. Wala pang tao. Manita pa ang tao. Shout out! O, abangan ng tao. May kaya shout out dyan. Diyos ko, Lord. Ano channel to? Kay Edward Lacsina. Ano, nandito ako. Ano, nandito ako. Ay, apong hinday. Vlog. Alapa. Manita pa ang post. Tao. Kasi kakalive niya pa apong Judy. Panay tayo. Kawawa dyan. Ayan, si Facebook. Koisbo. Kenika. Sabi ko sa'yo, kahit saan mo ko dali, sa laptop lang ako. Oh, yan. Uy, sa laptop talaga to si Kuisbo. Si Apo Tres, ayan o. Ayan. Jensky. Wala pang tao. Manita pang post niya. I-share ba? Manita pang post nila. Ay, pwedeng balikta rin? Oh, pwede. Camera. Ay, oo nga pala kasi. Ayun, may tao na isa. Ay, mega love shout out. Facebook. Ano pala yun? Hinday mama po. Ay, si Koisbo. Ayan. Wala pa. I-share ko kaya. Sige. I-share ko. Kasi yung cellphone ko, Ay, si Dante Baron. Nandito na si Dante Ate. Baron! Oh, ayan. Kasi magpaano kayo, ayan. dati barong may biyak sa likod. Diba? Dito ako kasama ko si Apong Edward. Ayan. Dito ka Hello, na dati barong. Ay, apong Inday, mama. Ayan, o. Katula na ka, no? Katula. Ayan. Ayan, pakita mo, Tres Morales. Tres Morales, no? Ayan yung apong Tres, o. Shoutout Dante. Ayan. Facebook. Ikoisbo, ayan, Dante Baron, ayan. Ayan, Jensky. Ayan. Si Jensky, kilala mo yung Jensky, ayan. Yapon Julio, kalugyarin Yapon Julio. Kita kayo, alida kayo hagit lupa. Hindi kayo makikita. Kompleto na kami. Oh, kumpleto na kami. Apong Inday, teacher tama. Ano basta? Oh, dito ulit. Ay, dito ulit dito. Tagi! Si Tagi! Asa si Tagi? Sariling mundo. Tagi! Tagi! Ilang play live mo? Ala ba? Video mo na kami kaya ano, habang Okay, next. Kuisbo. And that's his without. Picture mo. Cellphone mo. Perez, Ligaya, New Team, Happy Natix. Aba, mega shoutout po. Ayun, 4 million. Shoutout po sa 4 million. Wala si Tagi! Kita kami nila, Apon Julie, ni Tres Morales. Talaga? 4 million in Daos. Magalang shoutout nandito kami sa bahay ni Apong Inday. Yan. Sino ba yan? Ang kasta mo. Shoutout. Shout out, Tagi! Shoutout mga kapogi. Beijing! 2 million. Next, Apong Edward. Apong Edward. Okay, next. Next. Sino ba? Jensky. Ako! Magpapapicture ako sa artista. Okay, sa shoutout muna. Ang ganda. Next! Kasama si Dante. Ay, sige, jacket po. Sige po. Sandali lang ha. Ang Jay, no? Ano? Andala na. Si ano? Si Yan, may jacket na po kayo. G. Perez. May shoutout po, Perez. Yung cellphone Yan. nyo na lang ako na lang. May jacket na po kayo, guys, ha. Tara si Papa Edward. Sige. Ay, na dalawa. Ay, dalawang picture para. No? Ano yung kailan mo? Hintayin natin mamaya-maya. Picture muna kami. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Shout out! Okay, dahil mga photographer. Picture, no? Asan yung bruho na yun? Ay, kumakain pa kayo. Nag-withdraw. Sana pag-withdraw na rin ako. Ay, ang ganda. Nag-withdraw. Tanong mo picture natin. Kuya, ang ganda. Post na yan. Tingin. O, Jiva. O, diba? Pakimura. Lumalabas na, lumalabas na. Pakimura nga ako.
Bakit mura ako? Ano mo? Baka inutil. Mga inutil kayo, ha? Diyan kayo tumatambay, ha? Wala ka akong benta. Chicha. Ang ginawa mo dito, jet ski. Mag-invite ka mamaya. Uy! Mag-invite ka mamaya. Pinutol yung... Oy, Comment oh, haramin yung ano. mega love shout out everybody. Woohoo! Mega love shout out. Ito mag-comment na pala ka. 2 million in the house. Mega love shout out. Ay, wala eh. Tignan mo ako dito. Bakit ganyan? Saan ba yung ano? Bakit ganyan? Ayan. Kakasyara natin yung jet ski. Walang nakita, wala si Tarabi. Wala nga si Tabi eh. Misteryoso, mega shoutout. Seryoso, mega love shout out. Night boot! Buti ka pa. Wala kang kakupas-kupas night boot. Ayan. Oo nga. Send mo na sa amin. Alagad ni... Ayan. June Script. Salamat po guys ha. Sa mga nandyan. Pakishare po para malaman po nila na... Oh, wala pa yung iba kasi hapon Julie eh. Wala pa ba yung iba? Hindi ka makikilala. Huwag ka na mag-inartigan. Hindi ka makikilala. Oo nga. One, two, three. Parang nakama. Wow. Mamaya makakapit sa inyo. Ay, nasa ba si... Ano si Tabi? Okay. Okay. Kasama mo si Vito. Hoy! Ay, lagyan natin jacket. Tama, just yan din na, di ba? Samsung yan, no? Pobreng pa. Okay, sige, pobreng. May jacket na po kayo. Wala pa. Perez, Ligaya, Hinure, ang masyadong klaro. MLS po, ayan. Hindi alam mo bakit nag-iba yun. Wala kang tawa. Alam mo na. Pagkumpara ko na ba? Yung sinabi kanina. Wala na Tabi. Wala naman. Kamulaan mo ako. Tapos na sila? Picture nga tayo ako ngayon. Yung live mo naman against the light. Oo nga, against the lights naman. Oo nga, madilim. Hirap po dito. Oh, hindi makita sa ating video. May anina. Yung kagandahan niya. Oo, di ba? Bakit ganun? Hindi ko may share sa community ko kasi share nyo lang sa community nyo. Shout out. Lula mo? Lula mo rin. Sino yung solid na 1 million mo na yan? Nakatambay. Dante Baron. Ate Baron. Dati ba ka yan? Magaling kumanta. Mega love. Shout out. Lula mo. Ito si Tati yung jet ski. Dito na. At ayun si Tati na ho. Jet ski. Oh, dito na. Lahat kami. Sino malayo kayong tatlo, no? Di ba? Ali, ako Julie na malaya ko. Yung malalayo, dahil tatlo lang palang nadala ko. Ay, thank you. Ako malayo ako. May kulay. Malayo ako. Ito Manila to. Sabi mo nakakulay pula ka na. Nakapula ka eh. Hindi, sige. Paano lang nalang din. Saan nyo yun? Sana kasi. Tawag ka tayo ng Tati. Apo Julio. Tignan nyo. Siguro nyo. Ayun, cellphone ko dyan. Ayan, ito ba yan? Ay, di ko alam. Iba rin, may sponsor. May sponsor. Bayo. Miss Abel, mega shoutout po. Gloria, Apong Gloria. Ayun ni Apong Julio ah. Gloria de los Reyes Santos, ayan. Mare! Nag-live shoutout, Mare. Abe ako na rin vlogger sa rin. 1, 2, 3. Dahil magkabi ako. O, Jid pa. Ay, bet ka lang. O, Jid pa. Mine. Lapa ko benta. Ang nga lang kaya no, Jenski kaya kaya Apong Inday. Wala sa bag mo. Meron namin nakikita. Thank you, Tara. Thank you, Tara. Oy, Jesky, nakapula ka na. Huwag ka na. Apong Inday.
Di ba ganito lang kayo, di ba? Favorite color ko, red. Tiga Maynila si Jensky, di ba? Hindi naman obvious. Red. Ano na? Lagi, ano na? Ano lang pala Reklamo. Tatlo lang. Magmamahal tayo. Dala mo ba yung t-shirt mo? Dala mo yung t-shirt mo? Tara na, picture tayo na. Kayo tatlo. Lagi. Hindi, bago na lang. Babalik ako na dito. Ano lang pala? Nagigilin kami sa'yo. Hindi na ka pa nakawala. Ay, sayang. Ilit, iligan nyo naman. Uy, wala na. Maganda yun. Ang gitna yung Parate maganda si eh. may banner o may banner tayo. Picture lang ako. Parang basketball to. Wala si Tabi kanina eh. Yung damit O ikaw, natatakpan mo na naman sa Hindi na, pag-umahay. hindi na. Yan. Wala si Tabji. Kasi isa. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Kompleto na tayo. Uwian na. Ay, wala siya. Shout out po sa 4 million. Sa mga nandyan po, salamat. Kami, malapit lang makatayin ka. Pag nagpagawa ka ng mention, Misteryoso, salamat po. Apong Gloria. Ano yung Apong Julie nang sabi na? Plano. Pagawa ko sa next year. ngayon, Uy, Maren Julie, mayapay kayo, miyabi kayo. Sabi na? ginagawa kayo. Sabi ng Apong Gloria. Yan, nandito po. Ano to? Candy. Yan ba? Yan. Mapali sa Pilipinas. Uy, Maren Julie, mayapay kayo. Miyabi-yabi. Bekenemen. Maren Gloria. Ano sinakyan mo sa Dubai? Apo, yung ang cellphone may kita mo. Ang cellphone sabi. Collab na. Nakita ko na. Parapol daw yan. Bakit di ako nilagyan ng ticket? Parapol. Para ako. Sabihan. Mamaya nga di ko may stop. Sige yan. Parang ito na rin yung vlog ko. Oo, kasi wala na akong ano eh. Yan si Jensky. Tugas ng plato, ayan. Tara, tulungan niyo ako. Nagigigil ako eh. Wala akong gustong shoutout. Chararaut! Wala akong gustong isa. Mga team mo. Mga Team Jensky dyan na still. Pistik ka tabdi. Naging dishwasher. Hindi kasama si Jensky ha. Ay, wait lang! Hindi na kasama si Jensky kasi taga dito na si Jensky. Seryoso ka ba dito? Nino? At least meron may Ah, meron nga. Sino nakalay? Sa akin kahit ano pa. Uy, yan, video niya yan. Kasi ano yan eh. Isa-isang tatawagin sa video. Then, Saan ba yung buko? Uy, ano dyan? Doon ba natin? Yan na. Uy, anong huy? Natin mo ba yun? Wow, salamat. Meron pala ako doon. Jensky, wala na. Uy, unang-una ko nakita yung pangalan ko dyan. Taga dito Ano? ka din. Nakita ko rin yung... Oh, see? Isa pa lang dito. Ano na ako?
Siyempre, babalik dito yung mama ni ano. Mag-isa. Yung mama ni Cristo dapat. Hindi ako babalik pa. Dito kasi may ano pa. Wait lang nga eh. Meron pa akong ano, siyempre, may ano yan. May second part. Oo, tapos ano. Wala kayong schedule. Palaw, ano, pero may ano ka doon. Meron talaga, meron akong Napangmat. mamaya pa naman. Judge pa. Hindi, siyempre hindi siya ba kaanta yun? Oo, kakanta din ako. Di maaari na ako. Kakanta ka rin. Ano na lang nila sinabi? Sabi ko, ma'am, pambihira ka na kayo. Ano nila sinabi ko? Eh, kasi sabi ko, akala ko nasabi ko na siya. Akala mo lang, pero alam mo bang may lakad ako ngayon? Okay na ano ha, umayos kayo ba? Ayos kayo ah. Ayos kayo. Nagtigas ako din, may kaya na ako dyan. Oo nga, dapat gano'n. Pero dapat yan, pero ano pa yan? Kasi, sa totoo lang, Eh, unarami yun pag may bayad talaga. Oo. Doon lang sa Robinson, may bayad. gift pack ng mga sponsor. Tapos, nung sa kinagpahan ko ng una, December 8, fiesta. Tinanggap ko naman kasi, Pwede pa bang mag-jazz doon? Mag-jazz na lang tayo, may bayad. oh, Wala sila kanina. Hinihintay ka. Slider. Oo. Okay, the best numbers win. ano yan? Ano yan? Pwede! Ano number ninyo? Ocho. Ano, nani mga deglatan? Marami. Nalanin mo na bing. Magabi, dyan. Ano yun? 29, 23. Kalagin nyo nga yung ano. Kalagin nyo nga yung mga order namin. Kalagin nyo. Ako, 14, 20. Kahit pambalik kaya, kalagin nyo. 14, 20. Dalawa, dalawa. Ano ba? Ano? Ay, wala ka na makakabot, Judy. Ay, niyatagad mo. Ay, balsa ko. Pobreng misteryoso Danto yan. Hindi mo talaga ako nagmamagay. Hindi ka na tumataya. Sisawok na eh. Ano yung kompyong yan eh? Ano lang yung kompyong? Hindi yata yung Ay, yung music yan eh. Tumaya ka ako, di ba? Bumiro ko yan. Tumaya ka ako. Isa-isa. Oo. Okay na lang ako magliligo. Magtapos na. Ha? Tapos na lang. Punta mo na tayo dun sa bayan ni Pinoy. Oo. Inahanin ko, papasukin tayo ni ako. Maliligo ka pa? Pag hindi akong damit. Maliligo ako. Wala ka na Hindi Dali, na ang lang. linis ko. Pagkain ko. Pulis na ba yun? Doon ako sa hita. Ha? Yung kita. Ito lang muna sila sila. Ha? Invite.